Welcome back! Hello, joiners! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, isang panibagong tipid tips na naman ang iyong masasaksihan. Isang panibagong DIY na naman ang magaganap dito. So, ayan. So, ang video na ito ay bedroom makeover. So, ngayon, kung makikita niyo dito sa likuran ko, ayan. So, yan yung makeover namin. So, ginawa namin siyang medyo masayang team. Medyo masaya. Masayang team. So, ayan. So, panoorin natin na ninyo ang video na ito. So, sana ay magustuhan nyo. At if you are interested, so please keep on watching. And please don't forget to like, subscribe, share, and comment down below. Pipilitin ko na masagot ko yung mga kung may mga katanungan man kayo. Ayan, so panoorin na natin, huwag na natin patagalin pa. So, let's watch this kung paano natin ginawa at minake-over ang room na to. So, let's go!
natapos na natin maikabit ang wallpaper. So at this time, lalagyan naman natin ng gold tape yung wall na yan. So ito yung itsura niya. So binili ko to sa Lazada. So yan ang lalagyan natin. So yung bawat triangle na yan. So please keep on watching. Yun naman ay tipid tips lang. So, kung gusto nating again and again, ito yung lagi kong sinasabi, kung gusto mong pagandahin yung mga bahay natin, gusto mong pagandahin yung bahay mo, bahay natin, nakikibahay. O yan, kung gusto nyo pagandahin yung bahay nyo, so pwede nyo naman gawin siya without spending too much. Diba? So, kagaya nga ng sinabi ko, ito naman ay mga matipid lang tong ano na to. Kasi magkano lang, mura lang naman tong mga to. Nasa 100 plus. Hindi naman ako gumastos dito ng libo-libo talaga. So, DIY lang. So, ano lang tayo, maging creative lang tayo talaga. Ayan. So, hindi ako manghinayang kung kunyari, nagsawa na ako dito, tapos papalitan ko. So, hindi naman ako manghinayang kasi kami lang naman ang gumawa. Tapos, mura lang naman siya. Ayun. So, itong room na to ay, yun nga, green theme siya. Happy theme. Meaning, gusto ko kasi parang masaya siya. Yung masaya tignan pagka andito ka, very relaxing, calm. Ayan. So, yung color ko is combination of 3 colors, which is gray, green, tsaka yellow gold. So, yun yung combination ng aming room. Tapos, isang tip dyan is, wag tayong, yung tinatawag na matchy-matchy, yung tinatawag na ganon. For example, katulad dito sa room ko, more on green. So, green theme siya. So, ayan, kung makita nyo, diba? Mas dominant yung color na green. Ayan. Pero, hindi ibig sabihin na green yung kulay na gusto mo is green na yung curtain, green na yung bedsheet, green na yung mga decor, as in green na lahat. So, hindi naman ibig sabihin na green talaga lahat. So, magkaroon lang kayo, kung green ang gusto nyo, so mas dominant lang yung green, pero mag-add tayo ng accent color,
For example, katulad nito, ang ginawa ko is yellow or yellow gold. Kasi meron akong mga gold na ano, ayan o, mga katikayan. So, kamatch lang siya. So, yung mga, ano ko, yung sa wall is, yung mga decor ko, kumbaga, is mga gold. Katulad nito. Ayan, yung relo ko, pinalitan ko ng kulay. Pinalitan ko ng kulay. Tapos, ito din yung DIY ko. Yan, diba? So, gold siya. And then, yung wall ko is green. Tapos, yung curtain ko, since yung wall ko is may touch ng gray, kaya yung nag-curtain din ako ng medyo gray. So, at least, nasunod pa rin yung gusto kong kulay. May green pa rin, more on green pa rin siya. So, yan. So, simple lang naman siya. So, yan, simple lang naman tong ano natin, room na to. Natutuwa lang ako kasi ang cute-cute. Parang napaka-relax lang. So, yun nga, iwasan lang natin yung matchy-matchy colors kasi, ano yun, masakit sa mata at the same time, ano siya, parang, ano kasi nga, it can affect our, ano kasi, mood. Diba? Parang, sa sobrang, ano na, pag ganun mo, kunyari, ay, pink na lahat. So, wala man lang ibang color na nahalo. Diba? Parang, ano na siya, tignan, ano na, parang nakakasawa na, kumbaga, masakit na sa mata. So, syempre, tayo, dapat, kung gusto nyo ng, ano, mas ma-emphasize yung ganda ng, ano natin, ng room, maghalo tayo ng color. So, pwede naman 2 to 3 colors na combination. Pwede naman yun. So, ayan. So, ito yung ginawa ko. So, sana nagustuhan nyo yung aking room makeover sa DIY. Ayan. So, sa susunod, meron pa akong gagawin dito at actually, hindi pa ito tapos. So, abangan nyo ang mga next update ng aking tahanan. So, if you like this video, so again, please do like and comment na lang kung may mga tanong kayo. So, yung mga itong curtain ko sa Lazada ko binili. Ayan, mura lang siya. So, ito din. Itong gold tape. Mura lang din to, bili ko. So, check nyo na lang sa description ko kung saan ko nabili at kung magkano. So, yun lang naman idea ko. So, ayan, sana ay nag-enjoy kayo. So, thank you so much for watching this video.